Just finished work, heading out to get the lechon today. The Sibidi. Saya today. Ikan ko work niya. Padong ko po lechon karon. I'm gonna meet Queen sa Flinders. And I ordered lechon from her. So, I don't want to. Paon ako. Ikatog na mga higala. Padong magintog na. Umo na gini. So, nani, mag-winter na. Pero karon padung ko sa Flinders. Kani siya sa kami train station nga sa Melbourne. Yeah, mag-meet me ni Queen. Kay magpa-lechon. Anak ko ka-excited. Very good sa laing nasod. Laing nasod. Tagawas usually mangita mo itag pagkaon nga maka-remind sa tuha. Sa balay ka na mga lechon, mga binignit, kung sa panadiha. Sometimes, di ba kayang luto, di carry. So, palit na lang tag mga nabaligyan nga rin. Anyway, anak ko pa doon sa bangay. Anak ko pa doon skateboarders. Kana nila eh. Anyway, wala bangko diha. Then, moto, magkita midas may gate. Gotta go. Eh, motor raw. Ay, kisaw ni nga rin. Ikaw mo ko nang ipangitaan. So I just got the lechon from Queen and I met Karen there. Sa Bitagaan sa kanyang sample sa Moyong Cebu. Anyway, mura to. Buli na ako. Sakay na akong train. Kaya dagang pagbuhat ng gabi. So let's go. Again, shout out to Karen. Cebu's Ngoyong na samples. Dagang samples at tang mo. Tilawin ninyo. Sulit ni lami. Yeah. So good morning, it's Saturday. I'm gonna go for a shoot today. So yeah, I'm just telling him I'm gonna go for a shoot, that's all. And let's do this. Ohoy, Sabado! And shoot sa kong pre-wedding karon. Ugma, pahuway. At last, pahuway na gitaon. Kapuya. Trabaho, kaw work. Anyway, gusto mo dia? Sayo! Drive na ko. Update ang tabog na ko'y update. Yeah boy. So this is the Woolridge Lookout and we just finished our shoot. I didn't vlog earlier because I was busy shooting, but yeah, so this is where we ended. So yeah, it's been a nice day today. So mag-vlog unta ko ngadto sa kakahuyan ngadto pita, pero net na may murag negosyo gamay nami kanang paliton nga lens. So lakas ta kung tayo vlog ron. Kita kits. Padung ko na og sa bungtod, my friend. Pati. Ako'y panudlay, my friend. Oh, bye. Ako'y panudlay niya ko po. Kakalkan, kailangan kayo sa auto. Sunod kay mga yellow nga kuhan sa auto. Autumn Fields, man. Autumn Fields ba? Autumn Fields, autumn. Itom ko, autumn. Sing-sing sa kulikod. Tagbay! Trabaho na sa padong niya. Mag-skateboard na ko karon kay Kaboy Lakaw. Pero slide kaya karsada, so helmet sa taron. Helmet sa tabay. Helmet mo dapat pirmi. Pulan lang ko. Anyway, sige lang. Anyway, kanang maghinay sa wakay sa salkig daan. Na huibis niya Biyernes sa Dugma. So enjoy na po. May karong weekend walay lakaw. Na day lakaw sa client meeting pero walay shoot, so pahuway. Ako lang tugnaw kayo. Kamot padung sa kahit karon. Atay ani. Ani gini siya bawat basta padung winter. Hapon ya bay. Still ang batias panahon doon. Ulan kay bay. Atay. Ano naman eh. Ulan kay bay, lisod kay skates. Atay na lang ani. Padung ko rin sa GJ's Grill kay mukulit kong barbecue kay ganahan ko mukaon kay the past few days nagkaon mig kanang kuan kanang seto gani is kanang sige mig sabaw kay tingtugnaw na sikat nagtugnaw murag winter. So karon padung ko kanang GJ's Grill kay mukulit ko kanang barbecue nangala ko barbecue nagay ka barbecue rumbay suka dayon pinakurat daog. Anyway, lisura skate ulan kayo kanang pasa nga ulan nga ay doon ako
dito na ako iglabang kay liksa niya ako. Hindi lang basa. Basa niyo kayo. Tayo. Bye, nag-edit ko karon sa video ba. Pag human na-realize na ko nga wala na kayo mapuno kay pagabot ako sa balay itirahan din ako ang barbecue niya pagkaon ako sa barbecue lami mo to si kaon man duka din ko ba niya higda din ko higda na ako wala ko nag-vlog kay natulog na ko muna siya. Bye si ayo sultian ta mo about barbecue kay na-realize na ko akong video pag film na ako wala na ko mahuman kay tumbling ko tug. So, last na to nakuan is kanahang barbecue, ni kaang barbecue. There is Australia, makahimo ra kong barbecue. Like, pwede ra kong pahit baboy, magsugba, inana. Problema is, for example, nakasabalay nga, murag among balay, murag apartment style, murag kanang, kuan ba, daghamig mga kaubad. Lisod ki magsugbag uling, nya, kung barbecue, lami biya kay uling, kay nice smoke flavor ba, murag kanang wood nga smoke flavor. So, fighter kayo. Sagaran sa mga grill nga rin ka na mga grill ka kurinti ba ka lang may mga kuhan niya. Kuhan mo igon sa grill lutong baboy niya. Di sa ka palabig pakusog sa kayo kay kung yung pakusgan mo aso niya nagluto ka sa balay alarm kapila na akong alarm nga rin. So, ang akong masulti is nindot yun katong uling ba katong kahoy nga uling naman sa mga bricks pero para sa ako personally lamig itong uling yan lamig itong grill nga dili diya sa stove kay ang stove murag dili grabe ka init ba so may tabo isinihinag gradual nga luto or ana or di lang gyud ko maayo pero lahi ra gyud kay kung katong traditional kuan kanang traditional style na paghimo ba pero speaking of grill and kanang smokers gunsa nakoy kaila di Cebu just in case kamo interesado mo mag himog nindot kay nga kuan steak or mga barbecue, mga grill na ko'y kailangan ma-refer in case gusto mo chat ako na atay mo yakbo ko bitaw na ko'y kaila diya nga kanang nagahimog customized grill pwede nyo siya makita sa Facebook iyang name kay si Andrew and kung mo-add to ka sa iyang page sa iyang Facebook na siya Facebook page which is JZ or kung sa Australia pa JZ Jay-Z Custom Grills and Smokers. So, mahimo siya mga warag baril. Iyan ang ginaputol, yung ginapablihan, yung modify ba, murag ka ng DIY sa una, karon kay murag nag-customized mga grills and smokers. And also, I think maka-advise siya ninyo kung gusto mo mag-grill, gusto mo mag-smoke, kay lahi mo gitong katong sinugba, katong mga sinugba sa baga, sinugba sa tawag na, kanang uling. Ang smokers lahi sa nag-style sa lahi nag-check ng temperature pwede mo i-smoke 24 hours ako di ko suito ana pero if gusto mo try ana gusto mo naman yung customized na grill contact lang si Andrew and to make things clear dili ni siya kanang sponsored or something ako na siyang kaila himo siya nindot nga mga grill recommended although I don't have one ganang ko mag-order ka kuha pero naman ko nga rin siya nga to anyway yeah gusto mo tanaw ako lang yung link sa ubos yung page ubos taas basta si Andrew shout out day Andrew yeah niya nag shout out ko kang Andrew wala ko mo syagit kaya kung syagit ko alauna nas kadlang si batuon maro ali yung pulis hong lang ko pero I hope kadungog mo to sige, dili na ko tob. Ako na lang isuksok na rin nga katong sugba-sugba na ako nga video. Yung makitong kamot, ako na lang isuksok. Doon na kay ako na lang isuksok nga rin ang kanang akong sugba-sugba nga video. Kay murag nahansam ka og sinugba da. Sige, ayaw mo.